Kamaligan. Kasama ko ang mga BFFs. Mag-check kami nitong floating resto. Aalis na naman kaming mga BFFs. Na-late ako dito sa tagpuan namin. Kasi basta mamaya ko na ikikwento kung bakit ako na-late. Ayan na, mga kasama namin. Ayan, mga BFFs, maglalamierda na naman. Hello, pupunta kami ng Kamaligan. Sasakay kami ng floating resto. Yan. 10 minutes lang ba? Sana complete. Andito na kami ngayon sa Kamaligan River, Kamaligan River Park. Sasakay na kami. Hindi kami. Hindi ka sa kahawi. First time namin dito. Na-complete kami. Kaya, yan, masaya. Dito, upon registration, magpipay ka ng 500. Sa 500, kasama na doon ang snacks, saka ang dinner. Matagal na namin plano ito. Ngayon lang natuloy. At siya, kung Manula, may tiger bang ako? Daradara. Ladies and gentlemen, welcome sa MV Kamaligan. Welcome to my first set. Ako po si Happy. Sunday morning, light is falling.
time. Ayan, so gabi na. Wala nang makita. Baby, let's cruise away from here. Don't be confused, the way is clear. And if you want it, you got it forever. This is how one night stand. Ooh, baby. So I'm not the music take your mind. Just release and move on. And I wanna fly away. Oh, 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 how can I go? Inabot ng 3 hours pero kontento kami kasi may entertainer tapos ang foods okay, ang foods okay, ang service. Nakapost na ko. Ay.